kami kay alas 12 na. Diyan ang pinakabanggitan na trainer ro. Hard ni gikan ko ang Qatar. So ang ibang dancer guys at para dito sa kuan. Sa Picas Cottage. Alina ka mo, boy. So balik raw guys kay nami paniud to paklans. So lantawan sa nato ini. Gikan sa Antonita Store. Shout out sa inyo Tangging. Salamat sa pagkaon. Ha? Ah, Jubita ba ito? Jubita lang malakas mga body. Ay, na-cheat. Wow, nice. Tayo din. So, salamat Tangging sa pagkaon. Ngaon na may asa. Wow, red rice. Nice. Salamat sa pagkaon. Amin. Masya mo yun. Tapos na kumakain. Peanuts na. Sabi ko lang may sa kita rin yung Jubita mga body. May kalain. So, mga kasyomoy, nag-ready na sila. Kaya manado sila dito sa Victoria's School. Ino, di magapol makita yung mga fistar. nag-picture-picture na sila dito mga kasyomoy. Wait, pa na. So, balik raw kayo ng video. Bush. 20 minutes later. Nakita na ni mo lubuto.